Hey guys, and welcome back to my channel. So kung wala pa mo nakasubscribe sa aking channel, please subscribe for more videos na tayo guitar and ukulele tutorials, na ay mga tutorials ug nga po tayo DIY projects and repairs. So karon is another guitar tutorial request. So request siya ni Miss Marcy Briones. So ang iyang request is ang kanta sa Wonggoys nga Wa'y Blema. So salamat sa pag-request sa kanta. So kanina kanta is key of C sharp. So tanan nga chords ano niya is ipit. So para dali ang pag tukaran ng kanta mo gamit og kapo at ibutang sa first fret. So ano na tayo kapo? So arentas mga chords nga gamit sa kanta. So una ta sa intro. So sa intro chords niya is C. Sunod is A minor. Next is E minor. Sunod is F. So sa strumming ano niya is pwede rin ninyo strum o kaning down, down, down tanan. Or pwede po in-strum ninyo is musumbay lang mo sa melody sa kanta. Pwede rin yan eh. So down, down, down lang gyapon. Breakfast sa morning, sigarilyo o kape, Starbucks kape, it's a balcony. It's a beautiful life kung mag-chill lang tayo. Problema, ipadapin lang unta. First verse. It's a beautiful life kung mag-chill lang tayo. Ang problema ay pwede lang usap. So sa verse o sa intro, mo just C, A minor, E minor o F. Yeah, next is ang chorus. So sa chorus is C. Pwede rin nyo ipundog C. Or pwede ninyo next sa C is C major 7, C, it's C major 7, and yung sunod is F. So mara na ay chord sa chorus. It's a beautiful life kung mag-chill lang tayo. Anong problema ay padapin lang sa ay kabala ka, basta kuyog lang ta, basta kuyog ang buhay. Wa'y blema, it don't matter kung kapwa ka pa nakatawa, basta kuyog lang ta. Wa'y blema. C, C major 7, and F.
So mo itong mga chords nga gigamit sa kanta nga Wa'y Blema by Wonggoys. So thank you for watching and see you on my next video. Bye!